Yan sup mga ka-90s, gabi na naman. Ayan, bago unang-una sa lahat, shoutout nga pa sa ating Spider Vloggers dyan. Gagam Choy, Happy Man Forever, Spider Doc, Kasapi, yan, Spider Channel, yan, shoutout. Marami pang Spider Vlogger dyan, shoutout na. Yan, tsaka sa hunter natin yan sa Jensan, shoutout. Boss Nilo, shoutout. Yan, sa subscriber nga pala natin, binigyan tayo ng palita. Ayan. Kaliling gawa. Binigay sa atin ng subscriber. Shoutout nga pala kay Charles. Ayan. So ito na lang siguro gamitin natin ngayon ka-90s. Ngayon ka-90s maglalaban tayo ng gagamba. Gamit yung maraming salamat nga pala sa mga kumuha ng load, sa tiwala ninyo ka-90s ha. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa tiwala. Ayan. Ngayon, itatry natin ka-90s 3 days condition lang. Ayan. Marami kasi nagtatanong kung okay na ba 3 days condition lang. So, itatry natin ka-90s. Parehong 3 days condition lang to. Ayan. Pinunduhan ko na bali isang lagayan lang. Tingnan natin kung manlaban ba tong good na kasi itong isa ka-90s, so good size. Yung isa TM. Tingnan natin ka-90s kung manlalaban ba itong TM. Give na natin agad ka-90s para masubukan lang natin load. 3 days condition lang ha. Yun, grabe talaga. Nalikuran agad yung malaki ka-90s. Grabe talaga yung kagat to. Naikutan yung malaki. Ayaw bitawan. Yung epekto ng load natin ka-90s. Pag nakakagat na, hindi na talaga binibitawan. Ka-90s, grabe. Grabe yung kagat. Ayaw bitawan ka-90s. Gigil pa talaga. Grabe yung patis ko ng piso kung nakikita nyo lang. Pagko ng patis sa likod ko ng piso, stroke agad. Yun. Kaya tinalo pa yung malaki. Para yung 3 days condition yan ha. Parehong load yung gamit natin ngayon kita. Grabe naman yung maliit na yan.